yung mga tira-tira guys, ayoko naman ipakain doon sa pusa. Sorry sa mga mahilig sa pusa. Dahil kasi, alam mo yung pusa, pag yung mga gala na pusa, ewan ko kung may may-ari, may nagmamay-ari sa kanila. Ha? Sa kabila ba yan? Hindi rin yata kasi minsan nakikita ko na sila doon, no? Pero lagi sila nandyan, sa kabila, no? Anyway. No, kailangan ano. Ano yung sa mukha mo? May sugat ka? Parang. Ayokong pakainin yung pusa. Ewan ko kung may-ari sa kanila, nagmamay-ari sa kanila o gala. Basta kung minsan may nakikita akong pusa. Once kasi i-feed mo, lagi nang nandun yun. Magdadala pa ng barkada? Buti sana ko isa, dalawa. Pero hindi, pagka nagpapakain ka ng pusa, guys, ganun sila. Siguro may... Nagtatawag. Siguro may kung anong communication, way of communicating nila na everyday ka magpapakain ng pusa. Dadami sila, dadami. Alam nila, parang nagtatawag ng, may pagkain doon, hindi kayo. Pero, ano, siguro may-ari sila. Hindi naman sila payat eh, no? Doon nga. Kabila? Anyway, minsan nandun siya kay Macho. Nakaupo siya doon sa kay Macho. Makikita mo pa yung paw print, yung ano, yung alikabok. May paw print. Sa ano rin sa sasakyan? Yung hood. Minsan ang sasakyan namin puno ng alikabok. Ako may paw print ng pusa. Ano ang switch natin? Ay, pakita ko lang guys. Ay, hindi ko na video kanina eh. Pakita ko lang ang ginawa. Hindi pa ba ako sapat sa'yo? Bakit? Para maging matamis para sa'yo? Ha? Nag-order pa ako ng ganito. Nakikita ko kasi sa ano, sa mga Facebook Reels. Marami kasi dito guys nagkagawa ng, tawag nila Graham bars. Pero dun sa Amerika, diba, Graham crackers. Graham float or Graham float. Anyway, dito na sa Pilipinas, so gagayahin natin kung anong tawag dito, Graham bars. So, bumili pa ako nito sa Lazada ng ganitong lalagyan guys. So, manipis lang siya. At saka eksakto yung mga, ano tawag dito? Graham crackers. Tapos, pinalamig ko ng tagal yung ano, yung all-purpose cream, at saka kondensada, at saka bumili ako kaninang Oreo para cookies and cream. Meron akong kondensada na mango flavor. Yun sana gusto ko. Kaya wala naman akong mango. Pwede sana peaches. Wala rin akong peaches na. Yung kahit yung peaches na nasa yung ano ba to? Yung nasa lata. Kung wala kang mangga, pwede na yun. Pati itsura, pati yung texture, pwede na yun. So, ginawa ko. Hindi pa to guys, ano, hindi pa to, ilang oras pa lang. 2 hours and a half pa lang to. Hindi pa to matigas. Pero pagka matigas na to, i-ano ko siya, gagayahin ko yung ginagawa nila na ikakat-kat mo sila, tapos balutin mo individually ng foil. Tapos ibabalik mo sa freezer. Meron ka ng ice cream bars na ayan guys. Ito, kasi diba, nung kung nanood kayo ng isang vlog namin, ang ano, ang tawag dito? Ang SM at saka yung Robinsons, walang ano, Graham crackers or Graham crackers, wala sila. Kaya, nung nakakita ako, individually packed. Ang individually packed pala, 3 small pieces. Pero yung ano, yung 1 whole pack palaga, mas mahaba dito. Tapos, 2 piece lang siya kada cracker. So, bali ito, 1, 2, 3, 4. Para siyang kakasya siya. Tapos, wala itong middle layer kasi mas mahaba yun eh. Kaya pag kinat mo siya ng hati, squares, tamang-tamang size. Ito alanganin. Kasi ito siya mas parang skyflakes ang size niya. Pero that doesn't matter. Hindi mo naman ibibenta para lang naman sa amin. Ayan ang likod niya guys. Ayan. Ayan. Pagbigyan mo na nga ako. Wala pa ito. Hindi ba ito matigas? Ay, ang sarap.
Ay, ang sarap. Sige, igaanuhan kita. Ito lang, ito lang. Tapos guys, nilagyan ko ng Oreo. Ngayon ang Oreo, pwede mong... Pwede naman ito kainin na. Kahit na ano, pero hindi pa ito matigas. Sarap, no? Masarap niya malamig. Ha? Patigasin mo pa. Hindi pa matigas yan. Oh, yay. Patigasin mo nga. Ay, na. Ito ngayon. Sasabihin ko. Alam niyo yung all-purpose cream na, ano pang brand yun? Nestle. Nestle all-purpose cream. Tapos yung size niya guys, kasya sa drawer ng freezer namin. As in, perfect size. Sarap. Okay, itong realization ko tungkol dyan. Kasi doon, gumagawa ko minsan ng ice cream, gumawa ko minsan ng cheese and... Ay, teka, tapusin ko muna yung sa Oreo. Yung Oreo, pwede mong gigilingin yun o didikdikin mo para powder, para yung parang magiging McFlurry. Pero, sa McFlurry, naghahanap ako minsan ng medyo malaki ang pieces kasi gusto kong nangunguya yung Oreo. So, ako, hindi ko giniling. Pinag-crack ko lang. Gusto ko malalaking hiwa. Kasi gusto ko na talalasahan yung mapait-pait. Kasi ba gusto kong mahilig ako sa dark Gabusin ko na chocolate. to? Yes, please. Kaya medyo malalaki ang mga Oreo ko kasi gusto kong ganun. Next time may video ko guys. Pero marami naman maghanap ka sa YouTube or sa Facebook. Maraming klase-klaseng configuration ng kung anong mga ingredients na lalagay nila. Pero ang ginawa ko, kalahating kondensada, yung regular na kondensada, tatlong all-purpose cream. Yung ganon siya, yung rectangle. Ayan. Nestle. Itong realization ko na kasi nga doon sa Amerika, gumagawa ko dati ng cheese and corn, kung anong flavor, gagawa ko ng ice cream. Yung sister-in-law ko, sarap, gumagawa siya ng, kasi siya ang nag-start ng gumagawa, kasi mayroon nga silang Asian store, dinibenta niya doon. Sabi ko, makagawa nga. Whipping cream lang, yung heavy whipping cream, i-whip mo lang matagal hanggang magiging parang, ano na siya, parang double in size at saka para na siyang marshmallowy, you know. Tapos, lagyan mo ng kondensada. Masarap siya. Pero guys, pag Filipino product talaga, iba. Yung Nestle cream dito, I don't know. Gaganon mo pa lang, iba na ang lasa. Kaya yun ngayon, kasarap. Yun lang, kondensada lang at saka Nestle cream. Masarap na. May nakita din akong recipe na creme densada, yung all-purpose cream pala yun, na may mix ng kondensada. Gumagawa sila, yun na. Wala nang kondensada, yun na. Tapos kung medyo matamis sa'yo, dagdagan mo ng all-purpose cream. Otherwise, yun na ang binibit nila. Tapos, lagyan mo na ng kung anong flavor. That's it. So easy. Pero tinikman ko, sarap. Talagang lasang parang creamy na ice cream. Hindi kagaya ng heavy whipping cream. Kasi ang heavy whipping cream, walang lasa, di ba? So, ito, at saka dito nakikita ko sa Facebook, maraming nag-negosyo ng ganyan kasi mura lang, makakain na ng ice cream ang tao. Tapos, ang kalahati, parang square na ganon, 15 pesos daw, yung mahaba, 30 pesos. Kumbaga, nakakain ka na ng ice cream. Diba? May treat ka na, may ice cream ka na. Kaya maraming nagbebenta ng ganyan. Tapos yung iba naman nagre-resell. Mga resellers. Hindi na tayo bibili. Gagawin lang tayo. Saya pa. Makokontrol ko pa yung ano ko. Yung kondensada. Yung tamis. Yung tamis. Mga mamaya si... Ba't ako hindi ko makontrol, oh? Yun ang isda naman niya. Gulay. Ay, naku, ano yan? Wala, yung ano lang, yung dulo lang. Napulbos. Ayun guys, ang balita. Hindi ko na na-video kasi kanina. Sarap po. Ay, thank you Lord. Ubus guys. Amen. May isang kainan pa ako. Oh. See, na-control ko. Pero kung puting rice ito siguro hindi ko makontrol. Ay. Masarap kasi ito ang puting rice.
pa ikukwento ko sa kanila? Ano muna dessert natin? Polburon. Polburonek. Huh? Ito lang ha. Ito lang ako ha. Yeah. Ay, yung turones, kainin ko na ngayon. Hindi ko nakakainin yung papel-papel niya. Masyadong malaki. Ayan, ilagay ko na sa ref, ha? Thank you. Sala, loka. Yes. Okay. Ako hindi na yung turon na lang kaya. Turones de Cazul. Turones de Cazul. Ay, ano na? Turones de Cazul, tama? Oh. Tama oh. Di ba napupulbot? Oh, ngayon oh. Tigas. Oh. Ito guys, yung sinasabi ko yung papel. Masyado siyang malaki para sa maliit na turon. Kaya naaalisin ko na lang siya. Ayoko na. Wala na eh. Ang sarap po. Good. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Amen. Yung parang ganito, pero linga naman. Puro linga. Sarap, no? Tinga? Linga! Ito mo oh. Tigas. Eh, malinis kainin. Magaling sa ref. Pagaling sa ref. Kung hindi kasi napupulbos. Last. Ah, gayo. Sarap. Sabi nila, ito si Louie Boy. Ang takaw. Lahat na lang, sarap. Ang sarap. Ang sarap. Sa totoo lang. Tsaka iba yung ini-enjoy mo siyempre yung pagkain, di ba? Okay lang yun. Sinabi ka naman ng totoo lang. Totoo lang, sa totoo lang. Panlasa ko lang ha. Kasi, hindi naman pwedeng sabihin mo, ay, ang sarap, wala ka namang binibentang product. Wala ka namang binibentang product. Sarapan ka lang. That's it. Wala ka namang porsyento dyan. Tama. Ang mahirap kung binibenta mo tapos hindi naman masyadong masarap pero sarap ka na. Sarap. Pero wala ka namang in-influensya na bumili ng ganyan. Wala ka namang porsyento. Sarili ko lang. Sasarap ako. Yes. Hanggang pakilagyan ko pa. Thank you, Lord. Amen. Pulburon. Polbaron. Assorted itong binili natin, di ba? Ewan ko, may pangalan ba? Walang flavor? Wala. Meron. Hindi, ano lang yan. Sa Smoan. Teka. Wala akong may nakita. Pulburon lang. Ay, ano yan? Cookies and cream yan. Ayoko. Cookies and cream yan. Ayan, may ano, cookies. May parang Oreo. Hanggang pa yung isang tumutulo laway ko. Kinakain ko na. Tumutulo pa laway ko. Ini-enjoy lang. No, alam ko. Ayoko. Meron doon. Ganun yun. Pipilit sa'yo, bibigay sa'yo. Kinukunti-kunti mo pa. Pag ganyan ang kakainin mo, sarap.
Ano word of advice mo? Wala, hindi ito parang ano? Hindi ito parang ano ka? Parang ziplock. Ano yan? Ang ganito. Tingnan mo, makikita mo naman. Wala eh. Gusto ko i-try itong truffle flavor. Gusto ko lang try. Excuse. Oh my gosh. Salap. Yung sunflower seeds na truffle flavor. Oh, thank you Lord. Salap. Ano? Kaiba yung lasa niya. Hmm? Sarap. Kaiba lasa niya. Bukas mo nga ako. Para siyang may tamis. Anong flavor siya? Truffle. Dalawahin mo man lang, tatlo para malasahan ko. Truffle. Roasted sunflower seeds. Truffle. Huwag mo lalawayan, ha? Isa pa, para malasahan ko. Laway. Takot siya sa laway ko. Pakita mo sa kanila kung ano Ay, yan. hindi. Akala ko mayroong picture sa labas. Wala. Labang mo dyan. Maganda itong ano, Cha-Cha brand. Huwag mo lalawayan. Huwag mo lawayan. Kasi akala mo, takot siya sa laway ko. Okay, lasa niya. Parang toasted. Pero hindi naman matamis. Pero parang, hindi siya maalat. Kumbaga. Okay siya. Yeah. Yung ano niya, yung freshness niya yung nagbibigay ng tamis. Pero ano na siya, parang toasted. Sarap. Kasi pagka pa isa-isa, hindi yung malalasahan eh. Ang hirap lasahan. Kailangan ipunin mo. Ako naman, pag inipon ko parang nakakasawa. Ganon. Nakaraos na naman ang vlog natin at masisihan din yung mga viewers natin dahil kasi may kaintuhan tayo. Talaga namang marami nag-aantay sa kanila. Gusto nila yung kadaldala Oo, natin. hinahanap nila. Wala bang kaintuhan? Wala bang kayong upload? Thank you, friends. Iba-iba siyempre mga tao. May mga gusto na. Gusto ko na pag lumalabas kayo. Meron naman, ay, mas gusto ko yung nagkakaintuhan lang kayo. Kaya nga ginagawa natin lahat. Lahat ng magagawa namin sa ikasisaya nyo. Para sa ikasisay is... Para sa Ikakasiya. para ikakasaya nyo. Hindi ka balog magtagalog ay. Ikakasiya. Ikakasiya, di ba? Ikakasiya nyo. Yun. Ikasisiya. Ikasasaya nyo. Yun. Ewan ko. Yun. Sa Ilonggo pa, basta para malipay ka mo. Ang layo na naman ng malipay kay malipay kay mo. Hindi nga, kaya naman lahat, di ba, ginagawa namin. Yun, para sa ikasisiyayin nyo. Yun. Okay. At kasi, lubos ang pasasalamat namin sa inyo dahil lagi kayo nandiyan para sa amin. Yes. Pero minsan, pagka chinecheck ko yung ano namin, ano tawag dito? Makikita ko yung iba ng mga nanonood sa inyo pero hindi pa nakasubscribe. Subscribe nyo na, please. Para naman para naman makuha na namin, ma-reach na namin yung 20,000. Ano na lang kulang, 133? Ewan ko, ito 100 plus. Oh, ayan. 100 plus. Ito may 100 plus. 102. Ano, 100 plus. 133 na lang. Hindi ko alam mo 33, basta Yeah. Ito mahirap sa ganito guys, na hindi ka maka-stop, kaya bilisan na natin. 133 na lang. 20,000 na kami. Oh my God! Thank you. Dahil sa inyo, kita nyo. Alam nyo guys, pag uwi namin ng Pilipinas, we were only at, March, we were at 12,000 something. Yeah. Because of you guys, yeah. Marireach na namin ang 20,000. Excuse. And then 40. And then 50. 80. 100. Magkakaroon na kami ng silver button. Wow! Ang tagal pa yun! Mga ilang ganito, mga kainin ka. Mga isang sakong ano pa.
Itim na kanin. Ano malay mo? I know. Dahil sa kanila, yung Ay, dati nga, zero nga eh. Oo, dahil sa kanila sabihin na, uy, i-subscribe niyo yung yung pinanonood namin, ganito, ganito, katulad ng ginagawa ng isang kaibigan ko. Oh, pati sa opisina niya. Binibiro niya mga tao. Pati Mga tao sa opisina nila. Bago ko permahan yan, mag-subscribe ka muna. Pagka ma'am pagka sinabi niya, ay ma'am ito ba, napanood namin to. Titingnan niya ngayon, pag nakita niya hindi pa nakasubscribe, siya napipindot ng subscribe. Thank you. Alam mo kung sino ka, ha? Maraming salamat. Sana madagdagan pa ang business mo. Para sa ganun, marami pang tao ang hire mo para mag-subscribe. Katulad ngayon, 133, I think, para maging 20,000. Oh. Ngayon, kailangan mo magdagdag. Sige, mag-branch out ka na ng business mo para marami kang i-hire na tao. Yun, makakakuha naman tayo ng 100,000. Magkakaroon naman tayo ng silver button. Woohoo! Yay! Thank you, Lord! Natutuwa lang kami, guys. Kahit na ganun lang, magto 20,000 pa lang. Oo. Can you imagine, there's people that watch and listen, and then you make friends. Kayo yun. Eh, di ba nami-meet, pero nakikita mo lagi nagko-comment, parang ay, magkakilala na kayo. Umupo ka, hindi naman takbuhan ng laban eh. Hindi na kasi tayo ko pang gagawin. Sige na, magbabayad na tayo. Umupo ka. Hi, Jing Solis! Sabi ni Jing, hindi ako lagi nagko-comment, pero lagi ako nanonood araw-araw, sabi ni Jing. Jing, baka hindi ka pa nakasubscribe. Sabi ni Jing, kuya, Jing, nakakain ako ng Jing, ng buro nung isang araw sa Balik Kapampangan Restaurant. Teka muna. Yung muna subscribers. Can you imagine? 130. Ilang taon kaya tayo nun bago tayo makamit natin yun? 100,000? Oo. Lalo nga, malay mo, baka nga mag-branch out ng business tong kakilala kong to. Pwede mag-ahir siya ng tao, di ba? Mga tao. O, Part of employment pala yun. Subscribe to this channel. Lahat ng magsusubscribe, ha? Hired lahat. Di sandali lang yun, 100,000. Ipasok mo muna ito, please. Thank you. Di ba? Busog ako, guys. Thank you sa'yo, ha? Thank you so much sa'yo. Maraming salamat. Sa inyo. Alam nyo kung sino kayo, yung ano mo, pamilya mo, yon. Pamilya nyo, yon. Kayong lahat, yon. I-advertise nyo. Para na sa ganun, makarami tayo. Hindi, tsaka, the more it's growing, the more it's going to, the more it's getting bigger, and the more merrier. Di ba? Ayun. The merrier. Kaya, yung mga nanonood dyan na hindi pa nakasubscribe, subscribe. Tapos pindutin nyo yung bell, yung gano'n, yung like, tsaka share. I-share nyo yung mga sa mga social media yung link. Nyo sa Facebook, kung ano man meron kayong social media, i-share nyo lang. Para sa ganon, makita nila at mag-subscribe din sila. Di ba? Tapos guys, yung hello dyan, sa mga kaway-kaway dyan, sa mga nagta-thumbs down. Okay lang yun dahil kasi, basta may reaction. Yes. Si YouTube doesn't care if it's thumbs up or thumbs down. Siyempre kami, gusto naming thumbs up. Pero the fact na nanonood ka, maraming salamat sa'yo. Thank you so much. Maraming salamat. Tapos kung may time ka, ilagay mo na rin doon, bakit ayaw mo ng video? Tama, kung magawa natin ng paraan, gawa natin ng paraan. Kaya lang, kung ayun na talagang natural namin, tapos hindi na mabago, pasensya ka na lang, mag-thumbs down ka na lang, mag-thumbs down. Hindi, sabihin mo rin, ayoko. Bakit? Dahil kasi, ang daldal nyo. At least, di ba? At least may comment ka. Kailangan yung comment,
Oh, at saka wag ka ring ano wag kang mag-skip ng ads. Oh, para makatulong ka rin. kahit na nagta-thumbs down ka o kahit na ayaw mo sa YouTube namin, di ba? Basta lang, ituloy-tuloy mo lang, wag mo i-skip yung ads. Oh. Tapos may mga subscribers tayo guys na mga YouTubers na nagsasimula pa lang. 1,000 subscribers, 2,000 subscribers. Go for it guys. If it's making you happy na nag-YouTube kayo, gumagawa kayo ng video, go for it. Kasi it's satisfying. Dati may manonood sa amin, 1, 2, 3, pariente pa namin. Mga anak pa namin, minsan kahit hindi sila makaintindi. Mga kapatid namin, ay, bakit panood naman? Panoorin nyo naman. Hanggang makaka-34 views ka, ay, tuwang-tuwa na kami guys. How much more? Naabot kami ng may mga na kami, ang mga mataas namin is 100,000 plus. 200,000 plus na 7,000 plus, 11,000 plus. Pero marami rin, matatagal na namin videos, pero 2,000 pa lang, yung mga ganon. May mga videos kami hindi pare-pareho na matagal na ilang taon na, 300 views pa lang, 200 views pa lang. Ganon. Kaya, but the more, even though pa isa-isa, it adds up. It adds up, and don't give up. Yeah. Pero, wag lang iasa yung ating bigas dyan sa YouTube, yung mga lalo pa nagsa-start kasi magugutom naman kayo niyan. Pero sa buhay, kailangan ninong enjoy mo yung ginagawa mo. Kasi kung nakaka-stress sa'yo niyan, nakaka-stress, wala ka pang subscribers masyado, wala ka pang viewers masyado, huwag ka na lang mag-YouTube kasi may stress ka. Meaning, huwag niyong kainipan. Huwag kainipan, enjoyin nyo lang. The list is na nagagawa ng YouTube pa sa inyo, meron kayong album. Pictures man yun or videos, pwede mo ilagay dyan. O di may pabalik-balikan ka. Ganon. Like kami, pag namimiss namin mga bata, pwede namin panoorin yung mga videos habang nandito sila. Nakikita namin sila, tumatawa, nagsasalita. Nakakaano yun. Nakakasaya, nakakabigay ng saya. Saya. Ayun na, maghugas na akong plato ay. So ayun, unang-una uli, God first. Unang-una sa Panginoong Diyos. Ayun. Thank you, Lord. Maraming salamat po. Always, God first. God first. Ano yung ating paborito na verse? Trust in the Lord with all your heart. And lean not into your own understanding. In all your ways, acknowledge Him, and He will direct your paths. Amen. Amen. Okay, ganun guys. Lang, diba? Ganun lang. Basta't meron kayong hihilingin, meron kayong plano, ganun lang gawin nyo. Hingi lang kayo Isangguni sa Diyos. Hingi lang kayo ng guidance, and then He will direct your paths. Dadali niya kayo, aakayin pa niya kayo sa tuwid na daan, sa tamang daan, para mapasa inyo kung ano yung minimithi nyo. Ganun lang, ganun lang. Paniniwala, trust, believe, and faith. Yun lang. Tsaka lagi nyo siyang i-praise. Meron kayong nagawang tama, thank you Lord. Ganun. Merong nangyaring ganito na, thank you Lord. Yan. Nabusog ka, thank you Lord. Ganun lang. Lagi nyo siyang ipipraise. Laging kailangan ipipraise siya. So, sa inyo naman, wala na kami masasabi kung hindi. We love you all! Bye-bye! Mwah! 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 Maghugas ka na. Yoko.